Hello mga ka-idol! So ngayon, meron ulit akong ituturo sa inyong kanta. So itong kanta na ituturo ko ngayon sa inyo is naturo ko na ng strumming version, okay? So yung title pala nitong kanta ay yung High by the Speaks, okay? So itong version na to is reggae version naman, okay? Kasi yung naturo ko nito ng una is yung strumming. So itong reggae version natin is 4 lang din na chords hanggang matapos na yung kanta, no? So kung gusto nyong matutunan yung strumming nito, andyan naman sa ating video, no? Hanapin nyo na lang na. So dito muna tayo sa kanyang reggae pattern, okay? So yung reggae pattern natin is ganito. Ito yung pinaka-bass natin, okay? Pag bass natin ng ganon, tatamaan nyo yung string, okay? Yung itong pip lang, kahit pip lang, okay? Ganon. Tapos down, tapos bass ulit, na wala ng tama ng string, okay? Pagkatapos ng bass, tap sa string, tapos strum down pababa. Okay? So ulitin ko, bass, nakasama yung string, strum down pababa, bass ulit, tapos top, tapos strum down pababa. Okay? Sa kada chords, 2 beses yung gagawin. Okay? Yung strumming na to, yung reggae pattern na to, kada chords, 2 beses yung gagawin. Okay? So sasampulan ko muna kayo ng tunog niya. So ganito siya kapag may tunog na. Okay? Ulitin ko. Bass down, bass ulit, tapos top, tapos down ulit. Okay? So ganun lang siya. So proceed na tayo dito sa kanyang whole chords. So yung whole chords niya rito mga ka-idol is D. So yung D, hindi tayo dito. So ito yung gagamitin natin, D. Sa 5th fret, ayan, 1, 2, 3, 4, 5 sa 5th fret, naka-bar, ayan. Sa 7th fret naman ay 2nd string, 3rd string, tsaka 4th string. So depende na lang sa inyo kung ganito kayo mag-ipit ng 3 string sa loob ng isang fret, no? Depende na lang sa inyo kung ganito. Kasi ako ganito ako mas komportable, no? Depende na lang sa inyo kung saan kayo mas komportable, okay? Ayan, D. Sunod is A. So yung A, nakabar pa rin siya dyan. Bali, ganito. Ang may ipitin nyo naman dito sa 6 ay 3rd string. Sa 7 naman ay 5th string, tsaka 4th string, okay? Ayan, A. Sunod, B minor. So, yung B minor, iusod nyo lang to dito sa 7th fret, okay? Iusod nyo lang sa 7th fret. Ayan, nasa 7th fret na siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, okay? Dito naman sa 9th fret ay 5th string, tsaka 4th string, okay? Bali, ganyan. Ayan, yung B minor na gagamitin natin. Sunod is G. So, yung G, ito siya. So, yung G, nakabar sa 3rd. 1, 2, 3, nakabar dyan. Dito naman sa 5th ay 3rd string. Ayan, 3rd string. Sa 4th fret pala, 3rd string sa 4th fret. Sa 5th fret naman ay 5th string tsaka 4th string. Okay, ayan yung G na gagamitin natin. Okay, so i-demo ko lang ulit yung chords para hindi kayo malito. So D, A, B minor, tapos G. Okay, so 2 beses yung gagawin yung strumming natin, no? Ay reggae pattern, nakalagay naman dyan. So sasampulan ko kayo ng chorus na, okay? Para iwas tayo sa copyright, no? So paulit-ulit lang naman yung chords na yan hanggang matapos na yung kanta. So chorus lang yung sasampulan ko para mas maintindihan nyo lang yung tunog niya, okay? So ganito naman siya kapag sinampulan. Dadahan-dahanin ko lang, no? Time won't flow, everyone knows. The fading fades away, ulit. Days gone by, tears in your eyes. You got to hold your head up high. Ulitin nyo na lang. Yeah, yeah, yeah. So, ganun lang siya. Paulit-ulit lang yung chords niya hanggang matapos na yung kanyang kanta, no? So, ayun lang. Sana nagustuhan nyo itong tutorial natin ngayon. And goodbye!